So for today's video guys is mag-unbox tayo ng package. So itong package na to is dumating to today, no? So from Shopee. So itong package is para to sa aming small business na i-open. So, keep watching guys. Let's go. So, itong package na to guys, so ang original price talaga nito is worth 5,999. Pero ngayon is naka-promo siya guys, so nakuha namin siya ng worth 5,000. So, ayan yung, meron siyang kasama sa package guys, merong kasamang tarpaulin na yan. Now ready to satisfy your cravings. Takoyaki now available. Ayan. Available siya in Sampaloc, BF Homes. So, ito naman guys is yung lagayan ng lagayan to siya ng sauce, mayonnaise, ganun. Ayan. So, 3 pieces na lagayan. And then, kasama din syempre sa package ang sauce, takoyaki sauce, no? Gawang YummyYES Takoyaki. Ayan. So, ito guys, yung sauce na to guys, isa sa nagpapasarap ng takoyaki. Ayan. So, meron siyang 4 na lagayan. And then, meron din siyang butane. Butane or butane. So, ito naman guys, para sa kalan. Ayan, parang gas siya ba. And then, meron ding flour. Ayan, may kasamang flour. So, kasama sa package yan. And then, ito naman guys, ito yung pang topping sa takoyaki. So, pag naluto na yung takoyaki, and then, nalagyan mo na ng sauce and mayonnaise. So, ayan, ito yung nilalagay na toppings. So, ang tawag dito, guys, is bonito flakes. Ayan. Bonito flakes. And then, ayan, meron siyang 2 pack kasama sa package. So, ito naman, guys, is, box sa lagayan to siya ng takoyaki, may kasama siyang sticks. Ayan. And then another is yung mayonnaise. Next is ito naman guys is ito yung lutuan ng takoyaki. Ayan. So dito natin siya niluluto. So, ano siya, yung itsura niya is bilog, no? May mga bilog-bilog siya. Ayan. So, ayan siya guys, bilog. Para siyang, alam niyo yung sungka, yung laruan na sungka, yan, para siyang sungka. Ayan, no, diba? So, bilog siya. So, dyan natin lulutuin yung takoyaki. Ayan. And the last item ng package is yung ano guys, yung kalan, portable na kalan. Ayan. So, meron siyang kasamang case. Ayan. So, pag hindi siya gagamitin, ayan, ipasok na lang natin siya dito sa case para safe siya. O, diba? Portable gas stove. Ayan. Single lang siya guys. Single burner. Ayan. So, ayan guys. Ayan. So, complete na siya. Ayan. Patong natin ganyan. O, diba? So, excited na ako magluto guys. Nakaka-excite talaga siya. So,
So, ayun guys. So, yung business namin is takoyaki. Ayan. So, nag-franchise kami from a friend. Friend ng husband ko. Actually, workmate niya. And then, ayun, meron siyang store sa Shopee. So, doon na kami nag-order. So, kung gusto nyo naman guys na mag-franchise, gusto nyo mag-business ng takoyaki, please do PM me or follow the owner of YummyYES Takoyaki. Ayan, ilalagay ko na lang dyan yung kanyang Facebook page. And then, meron din siya guys na YouTube channel, YummyYES Takoyaki. So, you can subscribe din sa kanya. So, that's all for today's video, guys. So, abangan nyo po sa aking next vlog. Ipapakita ko sa inyo on how to prepare and cook takoyaki. Ayan. So, thank you so much for watching. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and tap the notification bell para updated ka always sa aking mga new upload na video. Bye-bye! Stay safe, everyone!